Sing. Dear Mr. Kumusta ka na dyan sa malaking mong opisina? Pwede kahit sandali ako ay pakinggan mo muna. Kaming mga dito sa papasobra na nahihirapan na mabihin ni mahal. Di sila parang sweldo o kulang na kulang. Gamot ng nani ko hindi na kami makabili. Tumutulo pa ang tubig sa bubong namin palagi. Bahay namin manipis, malakas na hangin ay pumapasok. At may bagyo nagigiba dahil sa rupo. May tatanong lang sana ako, nakikinig ka pa ba? O busy ka dyan sa mga papeles na iyong nire-reksa? Sa namin para sa'yo, nabasa mo na ba? Mga sigaw namin, naririnig mo ba? Mga tanong namin, sa sulat kailan mo sasagutin? Mga pinangako mo sa amin, kailan mo tutuparin? Sarap naman buhay sa loob ng malamig at namamahal niya sa'kin. Kinupura bilang pondo para sa infrastruktura ng bayan. Bumuha magret para sa tulero na gagawin. Pero 10 buwan na lumipas ang tulay, ganun pa rin. Nung tingulan-ulang baakad sa mga kali. Tubo na bulok, walang minutes, marami nang naaksidente. Pinsan ko na disgrasya dahil sa lupag-lupag kalsada. Dinala sa ospital, wala gamot, maubusan ka talaga ng pasensya. Sa kasiyan natatalo ka, may gabi na sunod-sunod. Walang paki sa mga kababayan nila, kahit itanangin na meron ng mga nalulung.